Yan. Mais. Luwang oh. Oh, mabali na yung timais nga burasan. Ay mga yapti treasure rin, tagpaburas na yun. Ay, ay sabali na ito, yung gapon na, yung pumpkin lang ito. Pumpkin lang ito. Why did we get that one? Always find your apple. Tama no, paling burasan na tayo, maburas na yun. Ay, ang kaburas na ito may isain. Pagyan, nay, nagadunga mo ito nay. Oh, di karabasa. Ay, sa bali di pumpkin yung karabasa. Ha? Oh, dagitatan na, dagitatan na panakiburas. Panakiburas. Buat tayo naman. Oh. Sabi natin eh. Nagsikot. Katulong daw na. Na, Ito. kasi sulit. Ang cute oh. Di ba sabi mo mapalikat. Kira mo makawan ka. Ano sa pagigaman? Palikas din eh. Makala ka pa ya, yellow. Dua tayo. Dua nga. Estoy, dumagas tanto nin sa pagyati yalo. Okay, let's walk. Oh, that's a big one. It's big. Oh, sorry. Jojo? Oy, kagagat na patigot. Makalaman lang sa ngarakom. Ah. Kaya masakit raw. Ito na alad ha? Ay. Dabaga. Eh, karabasa mo lataw eh. Baga na excellent dati extra nga ko anak eh.
Oy, ate na, nagkito na. Ay, orange keto na. Ang mga lamay sa na. Hindi kasi makandata. Habis mo ka. Makanaka. Gamit natin na eh. Kinangala kami nga rod. Ay, nagkailangan. Ang kaya naglugan di traktor nila kay Peng. Naalala namin na. Dati ko ano. Iliyan na mo ang 14 minutes. Ano dyan? Ah. Hey, hey! Kalugan nagkala. Oh. Nalaka pa ito yung gutsa. Ang gar ka dito to. Pasit atin o malunod. Yan mga kabagyan o. Kuti karabasa. Ikat na. Ha? Kita pa niya. Naglang tunay ngayon eh. Dito mo ganun na ba na dito ay in last year. Last year ano mo kayo. Maminsan ang mutan. Kita pa niya. Pasit niya. Pansama kita ni naganatan. Kalkalungan ya. Kala to dito. Ano magandang kalkalo. Dakamit ko eh kwa kabagyan. Kumkuman ti Canada nay. Karabasa kada kwa. Kamamaisan dito ko yun ayamay. Oh, gado na alaming ugot na iti karabasa. Insalada ni mas mati insalada. Kanya-kanyang buras ti karabasa ni garaywara. Yan. Ay, nag-aalaga ng plastic. Ang wala ko maakit di mayat ko ma. Di mo nakalala ti ko. Ano minsan namuntaw. Di ba na eh? Diyan, ganyan eh. Huwag dyan eh. Oh, ay mayatain ti mulagat ti initin. Judy's Farm. Ay Judy's Farm niya pag-ukan na. Okay. Yan na di naalam mo. Ano? Dami. Yan na. Ganda ka talaga siya. Siguro. Iti Pilipino ayos. Talakalding na siguro. Ay kas dalakalding. Pati bulong kanindagayam. Nagburas ka na pinain. May ganun mo na nga. Mahala mo may isa? Mahala ka mo ta. Ang panglamanam. Sarap. At naganaw sa baka mabaling nga itulong. Sweet corn niya tara.
Yes, ayam dan sarang mo gajubing. Nagagong lamay. Madi ka pa. Madi ang masit ko. Ano tayo? Shopping. Was speaking. Pati squash na yun. Ang dami. Pugot eh. Oh God. Oh. Arajeda niya, galala dati. Arjena. Daktal ka daw. Nay, nagalala kami tugot na eh. Nakaduna na da nga sabong. Nagalala pa ni Axel na kay Sabaw. May. Sige. أنا بقول يعني من 35 مليون Aso, dahil tugot. I think the population Pati تبع aso, tugot na. Aksa. Tagala te plastik, ewan plastik aja. Tagala te plastik. Ewan sama plastik aja. Kaya kitid lang plastic. Nakamating fight, hindi na tayo eh. Ikot ka rabasa.